Yo, good morning mga idol, mga tropa. Kamusta kayong lahat? At welcome back again sa ating panibagong rides. So, gagamitin pala natin sa rides na to si Mio. Ito pala yung motor ni Mrs. So, matagal natin hindi nagamit to. So, ngayon siya muna yung gagamitin natin para naman hindi siya may stack up, tsaka para may pagkalawang natin siya. Papunta pala tayo ngayon sa bayan, no? So makakasama natin si Jamela. Ay ka naman sa vlog natin. May lakad lang kami saglit. Pupunta pala kami ng bayan dahil may bibilihin kami para sa tindahan. So yun lang yung intro natin mga kalabarkada, no? So pagkalawang lang tayo dito kay Mio na wala pang pangalan. So hindi pa nabibigyan ng pangalan ni Mrs. Alright, so kita-kits tayo sa daan mga kalabarkada na. So nakaalis na rin pala kami doon sa bahay. So tumigil lang kami dito sa may Arco kasi hindi pa pala ako nakapag-intro. So yun lang mga kalabarkada na. So papunta na rin tayo sa bayan. Alright, si Mio pala mga kalabarkada na. Nabili lang ni Mrs. na second hand dun sa tropa natin si Mel Joseph. So in short, Mariusep. So matagal-tagal kasi na-stock ko dun sa bahay. Nandun lang naka-stock. Kaya sabi ko gagamitin ko na para mapagpag naman yung kalawang niya. Dahil siyempre motor naman to ni Mrs. Matagal na siyang hindi nakakapag motor mga kalabarkada. Dahil sa sobrang busy niya sa tindahan. Kaya hindi na siya nakakapag-practice na mag-drive. Ilang buwan yata na-stock to. Nasa 2 buwan yata mga kalabarkada. So ang tagal na nandun, nakatinggal lang to dun sa bahay. Pero siyempre dahil alaka din naman natin sa si Mio, ganun pa rin naman yung takbo niya. Kahit na na-stuck siya ng 2 buwan dun sa bahay, no? Alam nyo ba, first impression ko dito sa may Corgi na to, hindi ko akalain na ganito pala ka lakas ang motor na to, na ganito pala siya kabilis. Wala sa isip ko na ganito kabilis to. Dahil akala ko siyempre scooter mas mababa, so ibig sabihin chill ride lang talaga siya. Pero hindi ko akalain na ang motor na to ay napakabilis pala. At pure stock pa lahat to, ha. Pure stock pa lahat to mga kalabarkada. So ang napalitan lang pala dito is yung sticker ng fairings na. Yun lang yung napalitan dito. Tapos lahat na, yun na, all stock na lahat yan. Wala pang napapalitan. Pagdating sa carb, sa makina, lahat all stock pa lahat yan. Kaya hindi ko akalain na ganito pala itong motor na to, napakalakas. Tapos sa driving niya, napaka-comfortable ka. Kahit yung sa back rides natin, napaka-comfortable din yung back ride natin. Hindi siya nakangalay, hindi siya nahihirapan na nakaupo. So napaka-komportable ng motor na to na i-drive. Kasi akala ko noon mangangalay ako, ganon, yung parang sasakit yung tuhod ko,
yung sasakit ang likod ko dahil siyempre nga mababa itong motor na to. Pero hindi ko alam na ganito pala siya kakomportableng gamitin. At tamang tama rin pala to sa mga nag-aaral pa na mag-drive sa mga scooter. Ito talaga yung pinaka-perfect na motor na para pag-practicean, para ma-enhance nyo yung driving skills nyo. Ito talaga yung best na motor para mag-aral na mag-drive ng mga motor mo, lalo na sa mga scooter at sa mga nagbabalak na bumili ng mga scooter. Ito talaga kasi napakagandang gamitin. Ito pala yung Mio Sporty now, 110cc. Pero hindi ko alam kung 110 ba to o 115, pero ganun siya. Dahil meron kasi yung isang Mio Sporty na 125i. So, iba naman yun. Pero itong nabili kasi ni Mrs. 110cc, model 2018. Alright. At sa gas consumption pala ng motor na to, no, nasa kasaktuan lang talaga siya, napakatipid. Yung nung nakaraan kasi, last na nagkarga kami ni Mrs., 1 litro lang talaga yung kinarga namin. Hanggang ngayon, hindi pa siya nauubos. So may natira pa. Tapos dito, tamang-tama magkakarga pala tayo ng gas. Magkakarga lang tayo ng halagang 50. Wala, di ba? 50 lang, boss. Unleaded. Alright. Umayawan ka na. Shout out pala kay boss. Alright. So sa gas consumption pala nito, halos hindi na sila nagkakalayo ng mga Mio Sporty na FI. Kasi diba yung mga bagong labas na ngayon na Mio Sporty 125 na FI, diba? Pero ito carb type to. Pero hindi na rin sila nagkakalayo dahil napakatipid talaga nito sa gas. Naman mga kalabrikada, ikita nyo naman napakalakas pa rin ng hatak. Kaya ito na ako talaga na bumili o humanga sa motor na to dahil napakaliit pero napakalakas ng hatak niya. Ay, back-ride pa ako nito mga kalabrikada, pero try natin yung hatak nito. Try natin para naman mas lalong mapakpak yung kalawang nito sa loob. Try natin mga kalabrikada yung top speed nito. Sana ay makuha natin yung top speed niya. Pero parang hindi yata. Parang hindi natin makukuha. Kasi may sasakyan sa harapan.
Siyempre kaya lang sabi ko, hindi tayo magpapabilis pag tayo naalanganin. Pero pag alam natin free ang kalsada, okay, go tayo. Okay. At siyempre isa pa sa mga pinopromote ko dito sa vlog ko, hindi po tayo nagkikipag racing. Hindi ko po pinopromote ang racing o karera dito sa daan. Hindi ko rin pinopromote ang karera sa aking vlog. Basta chill ride lang tayo, enjoy lang tayo sa pag-drive, enjoy lang tayo sa pagmumotor, diba? So hindi pala natin ito idadaan dun sa may shortcut mga idol, kasi naka-lured pala tong Mio Sporty na to. Naka-lured siya kaya hindi siya pwede dun sa shortcut kasi sasayad talaga to. So now alright mga kalabarkada, no? Open na pala dito sa may shortcut. Baka sakaling binuksan na nila yung ginagawa nilang tulay, kasi nakakadaan na yung mga four wheels, oh. Ay patay, doon pa rin tayo dadaan. Napasubo tayo. Yan ang napapala ng sunod ng sunod. Oh no. Ha? Atras tayo. Balik tayo mga kalabarkada. Balik tayo. Sasayad kasi to. Sasayad kasi tong si Mio. Maigi na yung dito na lang tayo dumaan kasi sa isa palaran pa natin tong motor natin, no? Baka mamaya magkabasag yung cover na sa lalim. Dito na tayo dadaan sa detour. Yan ang napapala ng sunod ng sunod. Akala ko kasi, sinundan ko kasi yung naka 4 wheels. Akala ko kasi pwede na, kasi pumasok siya dun eh, sa detour, sa shortcut. Eh pag kanina nakita namin, di pa pala nakabukas yung ginagawa nilang tulay dun. Hindi pa binuksan para madaanan ng publiko. Pero matindi yun, ha, matindi yung 4 wheels na yan. Dadaan na yung sasakyan niya dun sa may tabi ng palayan. Sa mga nakapanood, alam niyo naman kung paano yung daan dun, di ba? Napaka-pangit ang daan dun. At dadaan mo yung 4 wheels mo dun, sigurado maraming papakawa yung may-ari ng 4 wheels. Alright.
Alright mga idol, no? Dito na tayo sa may editor. At tsatsagaan na lang natin yung ganitong kalsada. Kaysa naman dun sa masira yung alaga natin tapos magpapagawa pa tayo, diba? Siyempre isipin din naman natin yung gas ko, tos gas. Napakamahal din kasi yung magpagawa ng mga motor, no? Hindi rin basta basta. Kaya hanggat may iingat pa sa motor, iingatan talaga natin yan para naman maiwasan natin yung mga tos gas na yan. Ang lakas ng hatak, oh. Ito yung isang nagustuhan ko sa motor na to, kasi kahit na napakaliit niya, napakalakas ng hatak na mga kalabarkada, no? Hindi ka talaga mapapahiya. Tinatawag na lang mga kalabarkada na motor, ang tawagin natin small but terrible. Grabe, sobrang lakas ng hatak. Alright mga kalabarkada, no? So touchdown tayo dito sa bayan ng Anda. Sa wakas, safe and sound tayo nakarating dito. So ang oras pala natin ay 7:45 in the morning. So good morning ulit pala sa inyong lahat, mga idol, mga tropa, at sa lahat ng mga madlang lovers natin dyan. Maraming salamat po sa inyong lahat, sa inyong walang sawang suporta. Dahil naka 2,511 na po tayo, so nadagdagan po tayo ng 6 subscribers. Salamat po sa inyong lahat dahil patuloy pong nag-grow yung YouTube channel natin. Alright, so touchdown na tayo. Papasok na rin po tayo ng sa palengke na. Dahil dito pala tayo pupunta sa palengke. Good morning kay Mayor. Ang aga-aga pero tignan nyo naman. Ginagampanan niya na yung kanyang tungkulin. So yun pala yung Mayor ng Anda, si Mayor Jugani Batang Jubs Rarang. Alright, so magpa-park lang tayo. Parking. Saan tayo magpa-park? So sa loob na siguro. Dito na tayo magpa-park sa loob ng simbahan. Kaya dito na lang, kasi saglit lang naman tayo. Alright. Alright mga idol, no? So ito na pala yung mga pinamili na natin. So ito yung Mio Sporty na kargado. So, tapos na pala tayo na nakapamalingkit. So bawi na rin kami ni Jamela.
Alright mga kalabarkada na, so kita-kits tayo sa daan. Ay, may nanghihingi sa atin. Kabos ah. Alright. Alright mga boss, mga idol. So, panggawin na tayo, pauwi. So, yun lang yung sunodyan natin dito sa bayan ng Anda, no? Bumili lang tayo ng mga anong tawag dito, yung mga dagdag paninda. So, may okasyon kasi doon sa katabi naming bahay, may tamang-tama naghahanap sila ng mga 1.5 na Coke. Tapos siyempre yung Alfonso kasi pinapartneran kasi nila ng Coke mga kalabarkada. So napabiyahe tayo ng oras sa oras dito sa bayan ng Anda para bumili ng 1.5 na Coke. Tapos siyempre itlog, bumili na rin tayo ng itlog dun kay Idol Ben Moto, isang moto vlogger din. Siyempre kapwa nating vlogger kaya suportahan natin. Shoutout pala kay Sir Idol Ben Moto, no? Nag-aaya siyang mag-ride bukas daw dito sa may bayan din ng dito sa ano ka. Uy! Grabe naman si ate, dire-diretso, walang iya. Dire-diretso, hindi man lang talaga huminto kasi nasa crossing siya. Hindi man lang tumingin sa kaliwat kanan niya. Pambira talaga yung driver na yun, ah. Tapos may bata pa sa likod, no? May matanda pa, wala pang helmet. Trajes, parang gusto kong magmura sa ginawa niya. Muntik na doon, ah. Muntik na kami. Kaso hindi lang pwede magmura kasi siyempre bawal eh. Daan na lang natin sa tawa yan mga kalabarkada. At mas importante din naman tayo na paano. Pero yun nga lang, isa na namang driver ang nabigyan ng certificate ng mga fixer. Alright. Pambira. Alright, balik tayo sa usapan natin, no? So kakayayaan kami ni Idol Ben Moto. So dito pala kami papunta sa itong way na to, diretso papunta sa Makalaeng Tori-Tori, dito sa part ng Anda. So kahit ako, kahit na taga-Anda ko, hindi ko pa napuntahan yung pinakadulo na to dito sa parting Tori-Tori. Kaya tatry natin, explore natin yan sa next na vlog natin kung nakasama tayo kay Idol Ben Moto, no? Kasi mahirap kasabay yun. Mahirap kasabayan si Ben Moto. Kasi yung alaka nun, grabe, hindi basta-basta. Kung baga sa ninja assassin. Siyempre Kawasaki ninja yung dala-dala na mga idol. So kung makasama man tayo kay Idol Ben Moto, try natin, sana may ipahiram na sa atin yung Kawasaki ninja na para masubukan din naman natin, no? Right na mga kalabarkada, so yun lang yung vlog natin. So ingat po tayong lahat and God bless po. So dito na po matatapos. So see you po sa next na vlog natin.